Guys, nandito tayo ngayon sa Holiday Land, San Fernando. At maghihintay lang tayo ng pwesto natin sa parking. Kung bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. At pag-hit mo na rin yung notification bell button na yan. Update ko na lang kayo mamaya pag nakahanap kami ng parking. Ayan, nasa tabi tayo ng main road. Ayan, lalaki pa naman ng mga truck. Ayan yung parking. Sir, meron na! Ay po ba yan isa po? Ano, Alex? Pwede ka na dyan? A few inches later.
Daming balot. Hindi ko kumakain ng balot, no?